habang abala ang mga magulang ni Tyron sa paghahanda ng kasal nila abala rin siya sa pag-iimbestiga pa rin sa pamilya ni Marjorie gusto niyang malaman kahit konti lang ang background ni Marjorie nalanat magiging asawa niya ito kunot noo siyang nakatitig sa laptop niya pero hindi niya naman ginagawa ang trabaho niya dahil kanina pa niya hinihintay si Carter isa pa lang ang nasisiguro ni Tyron hindi ina ni Marjorie ang kasalukuyang asawa ni Mr. Cordova Ipinapatok ni Tyron ang mga daliri niya sa table niya habang malalim ang iniisip. Sa nakalipas sa taon na kilala ni Tyron ang pamilya ni Doris at sigurado siyang close si Doris at Gloria na tila ba tunay silang mag habang si Marjorie naman hindi nila kasundo. Posible ba talagang kamuhian nila ang isa sa mga kambal nila? Masyado talagang misteryoso para kay Tyron ang pamilya ng mga Cordova. Masyado nakakapagtaka dahil kung ituring nila si Marjorie para bang hindi nila kadugo. Base pa lang din sa naobserbahan ni Tyron, hindi maganda relasyon ni Marjorie sa pamilya nila. Napapahilot na lang si Tyron sa sentido niya dahil sumasakit ang ulo niya kapag pinipilit niyang pinagdudugtong ang mga impormasyon na nakukuha niya. Gusto niyang makasiguro kung sino ba talaga si Marjorie at kung totoo ba siyang Cordova or she is just a legitimate daughter. Pero kung anak siya sa labas, paano sila naging kambal ni Doris? Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Tyron. Ipinilig na lang niya ang ulo niya at hindi na lang inisip pa yon. Hihintay niya na lang si Charlie para malaman niyang lahat. Nang tumunog ang cellphone niya, kinuha niya iyon at niya sinagot. Napangiti na lang siya dahil si Fiona ang nakita niya kaagad sa video call. Hi dad, hindi ka po ba sasama sa amin ngayon? Susukatan na po kami for our clothes. Masaya niyang saad. Iniharap ni Fiona ang kamera kay Marjorie habang inaayusan niyang anak nilang si Tucker. Kamukha ko na po ba si Daddy? Tanong ni Tucker na narinig naman ni Tyron. Lumite si Marjorie sa kanya hinaplos ang pisngi ng anak niya. Of course, honey. Kamukha niyo naman talaga ang daddy ninyo at nakakatampo dahil ako nagbuntis sa inyo. Ako ang nagpalaki at nag-alaga ng maraming taon tapos mukha niya lang palang gagayahin ninyo? Sagot ni Marjorie na ni Tyron. Nakanguso pa si Marjorie na tila nagtatampo nga. Napapailing na lamang si Tyron sa sarili niya. Kailan pa siya natutong umiti at tumawa dahil sa isang babae? Dad, I am asking you po. Anas ni Fiona. Bumalik naman sa wisyo si Tyron. Sasagot sana siya nang pumasok si Carter. Hindi, baby may gagawin pa kasi si daddy pero kung maabutan ko pa kayo dyan, mamaya, susunod ako. Sagot niya. Gusto niya sanang pumunta muna habang naghihintay kay Charlie. Pero dahil nandito na si Charlie, susunod na lamang siya. Ganun po ba? Sige po. I will message you po kapag nandito pa rin kami. Just message me po. Bye dad. Love you po. Malambing pang wika ni Fiona. Love you too baby. Nang ibabanan ni Fiona ang tawag, hinanap na ni Tyron at Carter na seryoso lang ang muka. What did you find out? Tanong niya kaagad dahil gusto niya na talagang malaman ang buong katotohanan. They are not twins, sir. Diretsyong sagot ni Charlie na kinakunot ng noon ni Tyron. Mas lalo siyang naguluhan sa lahat dahil paano nangyaring hindi sila kambal kung iisa lang naman ang mukha nila. How is that possible? Napatingin si Tyron sa brown envelope na binaba ni Carter sa tabi niya. Kinuha niya yon sa kanya tiningnan ang nilalaman. Kunot noon niyang tinignan ang mga picture na isang babae na hindi niya naman kilala. May mga records din sa loob envelope. Ang babaeng nakikita niyo po sa picture, siya talaga si Doris Cordova. Nagpalito ka siya seven years ago to copy Marjorie's face. Doris is legitimate daughter of Luis Cordova, while Gloria is his second wife. Namatay ang ina ni Ma'am Marjorie while she is in college. Pinalayas din siya sa pamamahay nila seven years ago. At ang dahilan po, hindi ko alam. Maybe you can ask Ma'am Marjorie personally about that. Marjo and Marjorie Cordova are one. Siya talagang nag-iisang Cordova. Nalaman ko rin po inalisan siya ng karapatan sa kumpanya na itinayo ng sarili niyang ina. Pagsasaan ni Charlie sa mga nalalaman niya. Napasandal si Tyron sa upuan niya at ilaw na lang natawa. For seven years, niloko siya ni Doris. Hindi siya nagduda dahil hindi pa naman niya nakikilala si Marjorie noon. Pero kung maagay lang nalaman na may kakambal si Doris, nagpaimbestiga na sana siya. They are half sisters? Pagkukumpirma niya. Yes sir. Mabilis naman sagot ni Charlie. Napapikit na lang si Tyron habang hinihilot ang noon niya. Naiintindihan niya na ngayon kung bakit hindi man lang napalapit ang loob niya kay Doris dahil ramdam niyang may mali pero hindi niya pinagkatiwalaan ng instinct. Pitong taon niyang pinoprotektahan ang maling babae. Alam niyang hinahanap din ng mga taong gusto siyang patayin ang babaeng nakasama niya noon sa hotel dahil sa paniniwala na itinago siya nito sa kwarto niya. Gusto niyo po bang tawagin ko si Ma'am Doris para makausap ninyo? Tanong ni Charlie na inilingan naman ni Tyron. Ako nang bahala sa kanya. Sa ngayon pupuntahan ko muna ang pamilya ko. Tumayo na siya at saka siya lumabas ng office niya pirunta ng pamilya niyang nasa mansyon at si Kaso para sa darating nilang kasal. Gaya ng nakasanayan niya, pagpasok pa lang niya ay nakayuko na kagad ang ulo ng mga katulong nila. Diretso lang naglakad si Tyron hanggang makarating siya sa sala kung nasa ng mga anak niya at si Marjorie. Mommy, hindi mo po ba iipipilian ng necktie si Daddy? Tanong ni Tucker habang nakatingin silang dalawa ni Hunter sa napakaraming necktie para sa kanila at para sa daddy nila. Nilapitan naman ni Marjorie ang mga anak niya tsaka siya tumingin sa napakaraming necktie. Nakamasid lang naman sa kanila si Tyron. Depende pa rin naman sa gusto ng daddy ninyo ang isusuot niya. But I like this. Tinuro niya ang isang kulay ng necktie. Mahilig sa dark color ang daddy ninyo based on my observation? Dagdag niya. Napapangiti na lang si Tyron dahil kahit papaano, napapansin ni Marjorie ang maliliit na bagay tungkol sa kanya. Daddy! Sigaw ni Fiona nang makita na niya ang daddy niya. Napaningon naman kagad si Marjorie, tsaka siya bumalik sa pwesto niya kanina. Sinalubong ni Fiona ang daddy niya at nagpakarga rito. Kanina ka pa po ba? Tanong ni Fiona sa kanya. Kararating ko lang, tapos na ba kayong sukatan? Opo, magarang nitong sagot. Lumapit naman na si Hunter at Tucker sa daddy nila, tsaka nagmano ang mga ito. Hindi pa rin sanay si Tyron na may mga anghel lang lalapit sa kanya para magbigay galang. Napapaisip na lamang siya kung ano magiging buhay niya kung makakasama niya ang mga anak niya nung no, pinagbubuntis pa lamang ang mga ito. Marami siyang pinagsisiyan sa mga oras na to. Kung sana hinanap niya lang na maayos si Marjorie, hindi sana nawalay sa kanya na mahabang panahon ang mga anak niya. Hindi sana nahihiya ang anak ng lalaki sa kanya, lalo na ang panganay nila. Okay na ba ang isusuot ninyong dalawa? Malumanay na tanong ni Tyron sa dalawa niyang anak na lalaki. We're done po, sagot ni Hunter. Sa tuwing kausap ni Tyron ang panganay niya para siyang nauubusan ang sasabihin. Ginulo niya lamang ang buhok nito at saka niya itong initian. Kumain na ba kayo? Tanong niya. Dad, maaga pa po for lunch? Anas ni Fiona. Tiring na naman ni Tyron ang relo niya at tatatawa na lang siya sa sarili. Kung gaano siya katapang at kasungit sa ibang tao, gano'n naman siya kahina at mahiyain sa harap ng mga anak niya. Okay, ipagluluto ko na lang kayo. Samahan niyo akong tatlo. Pag-aaya niya sa tatlo. Nang magsalubong ang mga mata nila ni Marjorie, ay nginitian niya ito. Napatas naman ang kilay si Marjorie dahil hindi naman sila close ni Tyron. Parang umiti ito sa kanya. Ewan niya, hindi lang siguro siya sanay ng nangalitian ni Tyron. Naroon at palagi silang aso at pusa. Inayaan niya na lang ang mag-aama na pumunta sa kusina habang siya'y naiwan kasama ng na ibang organizer kahit wala naman na siyang gagawin dahil mukhang maayos at nakahanda na si Mrs. Ching. Nahihiya si Marjorie dahil wala man lang siyang gagawin lalo na at kasal naman nila ito ni Tyron. Wala siyang alam kung anong mga ginawa ni Mrs. Ching o kung anong mga plano niya sa kasal nila na hindi niya alam kung anong team ng kasal, venue at iba pa. Ang alam lang niya ay ang design na magiging gown niya. May gusto ko bang ipaluto sa akin, anak? Tanong ni Tyron kay Hunter na nakaupo lang sa mataas na stool chair. Kinakain ko lang naman po kahit ano, sagot niya. Nilapitan ni Tyron ang panganay niya. Gusto niyang makuha ang loob nilang lahat. Alam ko naman yun. Hindi mo kailangan mahihiya sa akin, Hunter. I am your dad and you can ask me anything. Paano ka magiging komportable sa akin? Sinalubong naman ni Hunter ang tingin niya sa kanya ng kanyang ama. Did you just marry our mom because of us? If you don't love her, then why do you want to marry her? We want her to be happy din po. Lakas daob na sad ni Hunter sa gumugulo sa isipan niya. Bahagyang nagulat si Tyron sa sinabi ng anak niya. Pero napangitilin siya kalaunan dahil alam niya kung gaano kamahal ni Hunter ang mommy niya. At iniisip niya rin ang nararamdaman nito. Bahagyang yung mukha si Tyron para pantayan niya ang tingin ng mga anak niya. Nag-aalala ka ba that I cannot make your mom happy? I want you guys to be happy. And to do that, I need to make your mom happy first. Alam ko naman na masaya kayo na makitang siyang masaya. At masayang mami niyo na makita kayong masaya. I want to marry your mom. And I will make her the happiest woman in earth. But you don't love her. Ani pa rin ni Hunter. But I can learn to love her if we are already living under one roof. Seryoso niyang saad sa anak niya. Natahimik naman si Hunter. You don't have to worry. Kapag naging akin ang mami ninyo, I will do my best to make her happy. At ako nang bahala sa kanya. Ako nang mag-aalaga. Ako nang magpapangiti sa kanya. At hindi hindi ko papabayaan ang mami ninyo. I promise that. Dagdag niyang wika sa anak niya. Unti-unti naman nang nakakumbinsa ni Tyron si Hunter. You promise? Paniniguro ni Hunter dal para bang ayaw pa rin niyang pagkatiwalaan ng daddy niya. I promise. Itaga mo pa sa bato. Aniya sa kanya itinaas ang kamay niya na para bang nanunumpa. Napabuntong hininga na lang si Hunter tsaka siya napatango at tipid ng umiti. Pwede na ba tayo magluto? Can you join us? Inilahad ni Tyron ang kamay niya sa harap ng anak niya. Tinitigan naman niya ni Hunter pero tinanggap din niya. Masaya namang nakangiti ang mga kapatid niya. Nagsimula na silang magluto. Katulong ni Tyron ang mga anak niya. Hindi niya may ang kasiyahang nararamdaman niya ngayon. Ganito pala ang pakiramdam na may kasama ka na sa paghanda sa lahat. Nasanay kasi sa siyang mag-isa mula bata pa lamang siya. Wala siya naging kapatid kaya hindi niya alam kung anong pakiramdam na may kasama sa lahat ng bagay o kaagaw. Hi Marjorie! Okay na bang isusot ng mga apo ko? Tanong ni Mrs. Ching na makauwi siya. Opo, sagot din naman. Nasaan pala mga bata? May mga binili akong pagkain para sa kanila. Kumain na muna tayo para naman may lakas kayo sa mga ginagawa ninyo. Aniya, habang inilalabas sa table ang mga binili niyang pagkain. Nagluluto po sila sa kusina kasama si Tyron. Sagot ni Marjorie na ni Mrs. Ching. Wala siyang imek na pumasok ng kusina para kumpirmahin ang sinabi ni Marjorie. Napangiti na lang siya na makita niya kung gaano kasaya ang mag-ama sa pagluluto ng pagkain. Ngayon niya lang nakitang naging masaya ang anak niya. Nang bumalik siya sa salas, binigay niya na lang sa mga organizers ang mga binili niyang pagkain. Thank you for coming into my son's life, Marjorie. Habang buhay ko ipagpapasalamat iyon sa'yo. Masayang sa adyo, Mrs. Cheng. Samantala, galit na tumayo si Tyron sa ibinalita ni Charlie sa kanya. Napahilot siya sa sentido niya at pilit niyang kinakalma ang sarili niya. Ayaw niyang pangunahan siya ng galit ngayon. Bakit sumabay pa kung kailan nalalapit na ang kasal ni Marjorie? Hindi niya alam kung pagsisihan niya na ba sa mga oras na ito na isiniwalat niya tungkol sa mga anak niya. Ganon din sa ina ng mga ito. Tell me, what really happened? Kalmado niyang tanong testing for our new cars yesterday, sir. Kasabay natin ang Lee Group and something happened. Nambigla na lang lumiyab ang makina ng bagong labas na sports car. Pagpapaliwanag ni Charlie. Hindi siya sumama kahapon sa pagtesting ng bagong modelo nila ng sports car dahil noon na niyang asikasuhin ang pamilya niya sa paghahanda sa kasal nila ni Marjorie. Paniguradong pinagtatawanan na ako sa mga oras na ito ng Marlon Lee na yon. Is he there yesterday? Yes, sir. Inahanap, kanya, Anong sinabi ng gagong yon? Nang lumiyad ang makina ng sports car. Pagpaputol ni Tyron, sasabihin ni Charlie. Wala siyang ibang gustong malaman kung anong naging komento o reaksyon ni Marlon nang pumalpak ang makina ng bagong sports car ng kumpanya niya. Bahagyang humugot ng malalim buntong hininga si Charlie dahil siguradong sasabog niya naman sa galit ng boss niya. Lalo na at puro bad news ang dala niya ngayon. Kaya ba siya hindi pumunta dahil ayaw niyang makita ng sarili niyang mga mata ang palpak niyang bagong sports car? Pagsasaad ni Charlie sa mismong sinabi ni Marlon sa kanya. Ines na nagulo ni Tyron ang buhok niya. Kung hindi niya lang makontrol ng galit niya ngayon, parigurado, kanina pa naggalat ang mga basag na vase sa sahig. Ano pang mga sasabihin mo? Malamig niyang tanong. Gusto niyang marinig lahat ng mga ibabalita ni Charlie ngayon tungkol sa nangyayari sa business niya. Lalo pa hindi naman lahat ay nag-aasikaso niya yung bagong building po na idinatayo sa Makati nag-collapse. Sinusubukan ko po na, shit! Anong ginagawa ng mga engineers na naka-assign sa si project na yon? Where are they? Sumabog na sa galit si Tyron at nang maabot niyang isang vase, tinabig niya yon. Napapapikit na lang si Charlie, pero nanatili pa rin siya sa pwesto niya. Sanay naman na siya sa ugali ng boss niya dahil mas malalapang ugali nito noon kaysa ngayon. Napapahilamas na lang si Tyron sa mukha niya. Ramdam na naman niya ang pagtaas ng dugo sa ulo niya. Marami pa siyang kailangan na si sa nalalapit na kasal na ni Marjorie. Tapos ngayon pa nagkanda leche-leche yung mga negosyo niya. Limang engineers pong nakasign doon na nawawala. Hindi na po sila mahagilap at makontakt pero ginagawa pa rin namin na makakaya namin para mahanap sila. Gusto rin po ng mga board of directors na magpatawag ng emergency meeting ngayong araw pagpapatuloy pa rin ni Charlie. Hindi na alam ni Tyron kung anong uunahin niyang gagawin ngayong araw. Sunod-sunod ang kamalasang nangyayari sa kanya. Pupuntahin mo na sila ngayong lahat kasama ng mga naiwan na engineers na naka-assign sa Makati. Piripirit niyang maging kalmado doon hindi siya makapag-isip na maayos kung mauuna ang galat niya. Samantala naman, magkasama si Marjorie at Manuel ngayon sa iisang coffee shop. Kanina pa tahimik si Marjorie dahil malalim din ang iniisip niya. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Manuel bago niya kinausap si Marjorie. Sigurado ka na ba talagang magpapakasal sa kanya? May oras ka pa kung gusto mong umatras. Wika niya. Inilinga naman siya ni Marjorie na ina inakirot ng puso niya. Hindi kaya ni Marjorie na i-cancel pang kasal, lalo na at kitang-kita niya kung gaano ka-excited ang mga anak niya. Sigurado rin siyang hindi rin biro ang perang nagasas nila para sa kasal nila ni Tyron. Wala akong planong umatras sa kasal. Tanging sagot ni Marjorie bago siya sumimsim sa mainit niyang kape. Mapait na ngumiti si Manuel dahil ang babaeng matagal niyang pinapangarap, makukuha lang pala ng walang kahirap-hirap ni Tyron. Kilala naman ni Manuel si Marjorie at alam niya, hindi magpapakasal si Marjorie kay Tyron dahil siya si Tyron Singh ang isa sa pinakamayaman sa bansang ito. Ginagawa mo ba to para sa mga bata? Paano naman ang nararamdaman mo? Manuel, walang mas mahalaga sa akin kung hindi ang nararamdaman ng mga anak ko. Na-appreciate ko naman ang pag-aalam mo sa akin pero mas pipiliin ko pa rin ang mas makapagpapasay sa mga anak ko. At alam mo yan, naiintindihan ko naman yon. Pero habang buhay mo itong dadalhin, Marjorie, hindi mo ba talaga ito pagsisisihan? I am just worried. May intindihan ko kung narating yung araw na may tatanggapin ka sa buhay mo. And I will be happy for you. Pero kung ganitong kasunduan lang nakasal, sa tingin mo ba ay mapapanatag ako? Bakas ang pag-aalala sa tinig ni Manuel. Nasasaktan siya dahil hindi pa rin niya matanggap na ikakasal ng babaeng minamahal niya. Pero mas nasasaktan siya dahil alam niyang hindi mahal ni Marjorie ang pakakasalan niya at hindi siya magiging masaya. You don't have to worry about me, Manuel. I can handle myself. Nginitian na lang ni Marjorie si Manuel para maramdaman ni Manuel na okay lang talaga siya. Wala naman nang nagawa si Manuel dahil mukhang desidido naman na si Marjorie sa desisyon niya. Just call me if you need me. Yun na lang ang nasabi ni Manuel na ikinangitin ni Marjorie. Thank you for always being there. Sinserong wika ni Marjorie. Kumain na lang sila ng mga cookies habang nagkakape. Masaya si Marjorie na kahit papaano, may matatawag siyang kaibigan bukod kay Audrey. Kaibigan na pwede niyang lapitan sa tuwing kailangan niya. Nang matapos silang magkape, inihatid na ni Manuel si Marjorie. At habang pabalik sila ng kumpanya, marami pa rin kotse yung nakabuntot sa kanila para bantayan si Marjorie. Talagang sinisigurado ni Tyron ang kaligtasan mo sa dami ng mga bodyguards mo. Ani Manuel, kilala mo ba ang pamilyang kabibilangan mo? Seryoso niyang tanong. Umiling naman si Marjorie dahil kilala niya lang ang mga ito sa pangalan at mga business nila. Pero hindi niya kilala ang mga ito personally. You really need to be aware in your surroundings, Marjorie. Hindi sa tinatakot kita pero hindi mo kilala ang kalaban ng pamilyang Ching pagdating sa negosyo. Ang mga taong nasa itaas wala silang ibang ginagawa kung hindi ang magpataasan pa, lalo't para lang sa kapangyarihan. Ang Lee Group ang pinaka number one enemy ni mga Cheng, lalo na ni Tyron. Pagkakwenta ni Manuel sa mga nalalaman niya tungkol sa pamilya ni Tyron. Napapaisip naman si Marjorie, pero nandito na sila. Naisiwalat na ni Tyron ang tungkol sa mga anak nila. Alam ko naman na hindi kayo pababayaan ni Tyron. Kaya't kung maaari sana'y huwag mong paalis kay Tyron ang mga bodyguards mo ngayon. For your safety na rin. Seryosong wika ni Manuel sa kanya, sanilyapan parang dalian si Marjorie. Pero sa ginagawa niya at sa nangyayari, parang wala na akong kalayaan. Lahat ng kilos ko, marilaman niya. Kung sino makakausap ko at kung nasan ako. Kahit hindi ko sabihin sa kanya kung nasan ako, pero kung kasama ko naman ang mga tauhan niya, useless lang din naman. Pagrereklamo ni Marjorie. Tahimik ang buhay niya dati pero ngayong bard siya ni Tyron. Pakiramdam niya ay tinatali na siya nito kagad. Dahil nasasakal din siya sa dami ng mga bodyguards niya. Pero para din yun sa safety mo. Kaya kapag alam mong para sa ikababuti mo ang gagawin niya, sumunod ka na lang. Parang tatay, nakabini ni Manuel sa kanya. Napapairap na lang si Marjorie. Nang makarating sila ng kumpanya, nagpaalam na si Marjorie kay Manuel. Naiwan naman sa labas ng kumpanya ang ilang mga bodyguard ni Marjorie habang may isa namang nakasunod sa kanya. Huminto na sa paglalakad si Marjorie, tsaka niya hinarap ang lalaki. Hindi naman ako tatakas kaya't pwede ba samahan mo na lamang ang mga kasama mo sa labas? Hindi rin naman ako mawawala sa loob ng kumpanya eh. Pagreklamo niya dahil ayaw niya nang may sunod ng sunod sa kanya na para bang aso. Pasensya na po kayo ma'am magalit na po kayo kung gusto niyo pero hindi ko po susuwayan ang utos sa amin ni Sir Tyron. Hindi niya na po ako mapapaalis. Matigas itong sad. Nagitngit ang mga ngipin ni Marjorie sa Ines. Nagpatuloy nilang siya sa paglalakad hanggang sa makarating siya sa office niya. Naabutan niya naman ang sekretary niya na may ibinababang mga papeles. Ito po yung report this week, ma'am. Anito sa kanya. Napatango na lamang si Marjorie, tsaka siya na po sa swivel chair niya. Paalis sa sanang sekretary niya nang magtanong si Marjorie. Pumasok pa si Daddy? Muli siyang hinarap ng sekretary niya. Mag-iisang linggo na po siya na hindi pa mapasok. Napakunot ng noo si Marjorie. Hindi niya napapansin na hindi pumapasok ang daddy niya dahil hindi naman sila nagkikita sa kumpanya. Nasa labas pa siya ng bansa? Muling umiling ang sekretary niya. Hindi po siya lumalabas ng bansa nitong mga nakalipas na araw. Hindi rin po siya pumapasok sa office niya. Sagot ng sekretary niya. Nagtataka naman si Marjorie. Dahil hindi naman gano'n ang daddy niya. Depende na lang kung may sakit ito. Napatangon na lang siya sa sekretary niya kaya umalis na rin ito kaagad. Tiringnan niya ang mga papeles na nasa table niya pero lumilipad ang isip niya. Ilang linggo niya nang hindi nakakausap ang daddy niya kahit nasa isang kumpanya sila. Hindi naman sila nagkikita dahil malayo ang mga office nila sa isa't isa. Hindi niya nga maiwasan na mag-alala sa daddy niya. Hindi niya nalang sana papansinin ang sinabi ng sekretary niya sa kanya pero hindi niya maiwasan. Kaya lumabas siya ng office niya at pinuntahan si Doris. Pagpasok pala ni Marjorie, nanlilisik na kagad ang mga mata ni Doris sa kanya. Anong ginagawa ng mga agaw kong kapatid dito? Ipapamukha mo na ba sa akin na ikaw ang panalo? Galit pa rin itong Saad pero hindi nagpunta rito si Marjorie para makipag-away. Where's Dad? Tanong niya. Hilaw namang natawa si Doris. After what you did to our family, especially kay Dad, may lakas ka pa ng loob na tanongin kung nasaan siya. Sa tingin mo, gusto ko pa rin niyang makita pagkatapos ng mo sa kanya? Wala akong pakialam. Sa opinion mo, Doris, nasan si Daddy? Seryoso ng tanong ni Marjorie. Pero tinaasan lang siya ng kilay ni Doris. Subukan mong hanapin. Total marami ka namang bodyguard. Bakit hindi mo sila utusan? Mariang ipinikit ni Marjorie ang mga mata niya para pakalmahin ang sarili niya. Nakakaubos talaga ng pasensya ang ugali ni Doris. Magsasalita na nga sana si Marjorie nang bumukas ang pintuan. Mabilis namang nagbago ang reaksyon ng mukha ni Doris na makita niya kung sinong bumisita sa kanya. Tyron? Natutuwa siyang saad dahil ngayon na lang ulit ito nagpunta sa kanya. Napatingin naman si Tyron kay Marjorie na hindi niya inaasahan na nandito rin pala. What are you doing here? Tanong ni Marjorie pero seryosong nakatingin si Tyron kay Doris. Can you leave us alone? I want to talk to her. Seryoso at malamig niyang wika. Don't worry. I just want to talk to your sister, Marjorie. Dagdag ni Tyron. Naikinalakaya ng mga mata ni Doris. Napanunok at pinagpapawisan na ng malamig si Doris dahil di naman alam ni Tyron na magkapatid lang silang dalawa at hindi kambal. Tyron? May pagbabanta ang tinig ni Marjorie. Walang pakailam si Marjorie sa sasabihin ni Tyron pero natatakot siyang baka kung anong magawa niya lalo pat alam niyang galit ito. Wala akong gagawin sa kanya. So leave us alone, Marjorie. May dien at maotoridad na utos ni Tyron. Nagdadarawang isip na si Marjorie, pero wala rin siyang nagawa sa huli. Marjorie, come back here. Sigaw ni Doris sa kanya dahil sa aura pa lang ni Tyron. Talagang matatakot at kakabahan ka na. Nang maiwan silang dalawa ay hindi na matignan ni Doris sa mga mata si Tyron. Seryoso naman at nila ang mga mata ni Tyron na nakatingin kay Doris. Ibinagsak ni Tyron ang dating mga pictures ni Doris. Nang makita yun ni Doris nang laki ang mga mata niya. Tell me Doris, ano ang dahilan mo para gayahin ang mukha ni Marjorie? Alam kong kilala mo mukhang yan? Saad sa kanya ni Tyron. Hindi naman alam ni Doris kung saan siya kukuha ng sagot. Ano ang gagawin ni Doris ngayong wala na siyang kawala kay Tyron sa mga ginawa niyang pagpapanggap. Anong buhay ang naghihintay kay Marjorie at sa mga anak niya? Ngayong nasa paligid lang ang mga taong kaaway ni Tyron na maaaring manakit sa kanila. Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.